today's video, tuturuan ko kayo mag-disassemble at assemble. Just keep on watching. Una natin tatanggalin ay ang case. I-unplug na natin ang mga connectors. Sunod natin tatanggalin ay ang HDD o hard disk drive. Sunod naman ay ang CD-ROM. Tatanggalin ay ang memory, CPU fan, at CPU. Tatanggalin ay ang motherboard.
assemble naman ng isang system unit, kung ano ang una mong tinanggal ay yun ang una mong ibabalik. Simulan na natin. Una, ikabit mo na ang motherboard. At naman ay ikabit mo na ang memory, CPU fan at CPU. May kakabit ay ang power supply. Ito na rin ang HDD o hard disk drive. Sunod naman ay ang CD-ROM.
pagsara ng case.